Gawi, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, diyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Siyempre, itong program na to ay maririnig sa iba't ibang radio station dito sa Bicol at Samar area. So, calling all people na may mga problema sa kalusugan kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's our HCI, CMD, CBF, ang ating Cell Bio Juice, ang ating CR Juice, at ang ating peptide. Yan po ang ating Power 5. With our products, marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. So calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung may mga tanong kayo, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717, at of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. Dahil sa CMD Bicol, si Nurse Earl naman po ang taga-sagot natin dyan. Sa mga ibang lugar na walang CMD, wala yung ating mga products, pwede kayo mag-place ng order sa amin because we ship our products nationwide sa cmdhealth.ph. cmdhealth.ph. And of course, itong program na to ay mapapakinggan din dyan sa BBS in Naga City. Opo, kumusta kayo mga taga Naga City? Every now and then, andyan ako sa inyo to support CMD Center in Naga City at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Katabi po kami dyan ng Big's Diner. Next week, andyan uli ako. Ngayon, kababalik lang ng Legazpi. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. At ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At upcoming event natin, mga taga 3rd District of Albay, please attend my health symposium. Kailan yan? July 4. Ngayong Saturday na po yan. Anong oras? 12:30. Kita-kits tayo dyan. Mga taga 3rd District of Albay dyan sa Macdo in Ligao City. Opo, kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Tuturuan ko po kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Mga taga 3rd District of Albay, matagal na akong hindi nakakabalik-balik dyan sa inyo. Opo, but this time, promise, babalikan ko kayo para matulungan po ang CMD Center in Ligao City. Diyan yan sa ground floor ng Kililan Building, San Jose Street, Doonao, Ligao City. So excited na here. Andyan ako sa inyo, 12:30. Kita-kits tayo mga taga 3rd District of Albay. Ano mangyayari dyan? It's Health Symposium. Oo, the best doctor to yourself is you. Haharap ako sa inyo, people of 3rd District of Albay, a living testimony na tulungan ng ating Power 5. Ayan, kita-kits tayo dyan, ha? Mga ka-senior citizen ko dyan. Oo, iba po ang isang nagkaedad na gumagamit ng ating product. Walang mga sakit-sakit, walang mga maintenance. O, di ba? Oo, excited na. Kita-kits tayo July 4, 3rd District of Albay, okay? So kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng aming product from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Lucky are the people
na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Of course, may upcoming event tayo. Free health consultation ay gaganapin July 11 sa CMD Center in Legazpi City, 9 a.m. to 4 p.m. Take advantage po, mga taga dito naman sa 2nd District of Albay. Oo, dito po sa ginagawa nating mission na to, that will be a free health consultation. Mga taga Daet at malalapit na bayan sa Daet, avail your free health consultation dyan sa ZMD Center sa Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet. Malapit po yan sa Yusel's Garden. At next, yan, kung may mga latest laboratory results, dala nyo po. And of course, sa mga taga Sorsogon, meron ding gagawin na wellness caravan diyan sa care of Ma'am Cora Espadilla sa Balugos, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Kailan yan? July 4, Saturday din, 9 o'clock. Take advantage po, mga taga Sorsogon, at si Nurse Erlaman po ang darating dyan sa inyo to support Sorsogon City. Okay? For the meantime, eto muna isang kwento ng kagalingan. Paano nakatulong yung ating produkto. Okay, ito ngayon sa tabi ko. Isa ring matinding leader ng Health Code International. Siya po ay isang professor sa isang kilalang school dito sa Manila. Kasama namin siya dito sa Indonesia. Pero yan, magpakilala na lang siya para marinig nyo ang kanyang magandang boses. Siya po ay si Dr. Eileen Camba. Siya po ang HCI Stockist sa Cubao City. Good morning, ma'am. Mag-share ka naman sa mga taga Bicol. Ano ba, ba't napadpad ka dito sa Health Code International? Ano ba yung magandang experience nyo sa paggamit ng ating produkto? At syempre, ano na experience nyo sa HCI biz na to? Magandang umaga po sa lahat ng ating mga kapatid at kababayan dyan sa Bicol. Alam niyo po, napaka-saya po namin mag-asawa dahil minsan sa buhay namin na-meet namin ang FCI CMD nung year 2010. Actually po, nung time na na-meet namin ang CMD, hopeless, parang nasa end ng road kami kasi dahil dun sa daddy namin na isang division chief ng National Statistics Office. Healthy yung lifestyle niya, pero one day, biglang pumutok yung ugat niya sa ulo. So, 1 year po kaming palipat-lipat ng hospital. Ang daming expenses. Lahat kami nag-suffer financially, physically, emotionally, buong family. Kasi gusto namin i-survive yung case ng daddy namin. Pero, sobrang limited yung mga resources. So, totally nag-suffer yung buong family. Pero, may isang angel na pinadala ang Panginoon para ma-meet po namin ang HCI CMD. Sabi niya sa amin, ang HCI-CMD daw ay napaka-effective sa lahat ng ating mga karamdaman. Kahit anuman ito, ay kaya itong pagalingin or kaya itong tulungan na tayo ay gumaling. So, nung una po, sabi ko, it's impossible na napakalaki ng expenses namin, hindi nga napagaling ng doctor, ng mga hospitals. Millions na po ang nagastos. Pero ito daw ay makakagaling sa ating mga karamdaman. Pero dahil po ay sobrang depleted na ang aming finances at hopeless na po kami, trinay po namin ang HCI CMD. Pero at the back of our mind, basta may nagawa lang kami or may ginawa kaming effort para sa daddy namin. Hindi namin akalain after 5 days na pinapainom po namin ang dad namin ng CMD 20 drops 3 to 4 times a day. Tapos pinahid po sa buong katawan niya mula ulo hanggang paa. Nagulat yung doctor, nagbumalik yung doctor kasi sabi niya, anong ginawa niyo? Normal ang BP, normal ang sugar level. Tapos yung infection of the blood niya na dati, ang sabi ng doctor na sa ICU dapat at ang treatment ay 12,000 a day antibiotics for 2 weeks. Hindi na namin dinala sa ICU dahil wala na pong pera. CMD lang, in 5 days, na-cure po siya. Sobrang amazed kami sa product natin na HCI CMD. Pero meron pa ring doubt. Pero kabila nun, ako din po personally as professor at nagtuturo ng maraming taon na sa university, may mga stress. So siguro yun, dun ko nakuha yung aking cyst sa breast.
medyo malaki na siya. In fact, natakot na po ako at nagpa-insured na po ako kasi sabi ko, at least kung may pera yung family ko, na-insured ako, so hindi sila magsasuffer financially pag naranasan namin yung nasa hospital. So, nagpa-insured po ako. Pero sabi ng husband ko, try mo yung CMD kung bakit yung kay dad, 50-50 yung condition niya, natulungan siya in just 5 days. So, ang na-feel ko po sa breast ko, sobrang painful. Ang sakit-sakit po hanggang likod na parang every single day umiiyak ako. Parang gusto ko nang maghabilin sa mga anak ko. Dahil maliliit pa po ang mga anak ko nung time na yon. 1 year old, 2 years old. Pero kaya sobrang ko, depressed ako kasi sabi ko ang liit-liit pa nila, iiwanan ko na dahil sa pain na nararamdaman ko. Parang hindi ko na po kaya. Tapos sabi ng husband ko, itry mo yung CMD. So, trinay ko po ang CMD, 20 drops, 3 times a day. Tapos, pinapahid ko rin po sa aking dibdib. After 1 week po, nagulat ako, nawala yung pain. Totally nawala yung pain, parang magic. Tapos, after 1 month, bumalik kami sa doctor, nawala po yung cyst. So, sobrang na-amaze ako. Sabi ko, my God, napakaganda ng product na to. Mura pa. Pero, natutulungan tayo, lalo na yung mga katulad namin, na na sa government service na konti po ang sweldo, paano isusustain kung may mga sakit pang nararamdaman? So, ang dami pang expenses sa family, di ba? Kawawa po. So, buti na lang po nakilala namin ng CMD. Pero po, ako pa rin, sa family ko lang po ina-apply ang CMD. Sa isip ko dati, at least secured yung family ko. So, yung mga expenses na dati na pupunta sa mga sakit, sa high blood, maintenance ng nanay tatay ko, ng mga anak ko, may mga allergies, may asthma, hindi na po kami bumibili ng gamot ngayon. In fact, yung money na napupunta dun sa mga gamot, napupunta na po sa mas magandang bagay. So, na-enjoy na po ng family namin. Imagine mo na lang po, yung dati sa mga gamot, ngayon, na-enjoy na namin kumain sa labas, manood ng sine. O di kayo bumili ng mga gamit na mas mahalaga. So, napakalaking tulong po sa amin ng CMD. Hanggang sa one day po sa PUP, may isang faculty. Ayun, sa mga listeners natin, ang napapakinggan natin si Dr. Eileen Camba sa kanyang mga experience sa paggamit ng ating product. Grabe, so amazing. Nanonood pala sa atin ang aking kumare, Doc Ian Balangge. Oo, sige lang tayo, Doc, ha? Sa ating mission to help restore the health of people. One day, i-guest kita sa aking programa, ha? Tatawagan kita para marinig ka dito sa Bicol Region. Umiikot ito si Doc Ian Balangge na umiikot para suportahan yung mga ZMD centers sa buong Pilipinas. Okay? So anyway, sa mga listeners natin, ulitin ko ang aking invitation sa inyo. Please attend. Mga taga 3rd District of Albay, please attend my Health and Wellness Caravan. Actually, it's also a health symposium. Ay gagawin ko dyan, mga taga 3rd District of Albay, sa Macdo in Ligao City. 12:30, dapat nandyan na kayo. So, we can start kaagad, opo, ng 1 p.m. kasi ang natin is 1 p.m. Paano kayo maka-attend dyan? Bili lang kayo ng isang 15 ml CMD. Opo, magkano yun? 490. Opo. With lunch snack, snack na po. Snack na po ang gagawin natin dyan. And of course, sa inyong lahat, yung mga mag-a-attend, pwede kayo mag-avail ng ibababa natin na promo. Di ba? Kasi may dito sa Legazpi, meron uli akong event dito that will be on July 25. So, ako na mismo, bababa ako dyan sa inyo, 3rd District o Balbay. Kita-kits tayo sa Macdo. Excited na. Lalo yung mga ka-senior citizen ko dyan. Haharap ako sa inyo, living testimony na natulungan ng ating product. Yan, excited din. Na-miss, alam ko, Mare, ang si Doc Ian Balangge, na-miss mo na yung Bicol. Diba? Dati kasi umiikot din siya dito. So anyway, eto muna, ipagpatuloy natin yung ating kwento ni Dr. Eileen Camba sa kanyang amazing experience sa paggamit ng ating product. Tandaan po sa mga listeners natin,
Hindi lang good health ang sinishare namin sa inyo. We share to you people the business side of Health Code International. Sa amin ang nangyari talaga. Kasi dati puro kami sakit. Oo, bankrupt din. Anong nangyari? Good health, good business, financial freedom, free travels, local and international. Ang napakagandang nangyari, yung nakatulong kami sa napakaraming tao. O yan, siyempre, na-miss din kita dito, Mariko. Oo, yun kasi natuto na kami mag-conduct ng health symposium. Oo, pero anyway, one day talaga ay i-guest kita para mapakinggan ka sa lahat ng aking radio. Yung mga radio program ko dito sa Bicol, oo, mapakinggan ka uli. Ito, pakinggan natin ang kwento ni Ma'am Dr. Eileen Camba. Na matagal na po siyang nagsasuffer ng chronic arthritis. Co-faculty ko po siya sa Department of Economics sa Polytechnic University of the Philippines. Nung una po, ang philosophy ko, ayokong i-share sa iba yung CMD kasi natatakot po akong i-reject. Or natatakot pa akong sabihan nila, ano ba to, si Dr. Camba nagbebenta ng CMD, ng HCI CMD. So ayoko pong makaramdam or makaranas ng frustration or di kaya ma-discourage ako or mapahiya ako. Pero po, nagkaroon ng burden yung heart ko na start ko kayang i-share ang CMD, malay nyo, makatouch ako ng buhay. So, yung co-faculty ko pong yun, 5 years na po siya na nagsasuffer ng sakit niya at ang naging effect po sa kanya, kailangan niya mag-inject ng steroids for 5 years. Hindi ko po alam kung magkano yung cost ng steroids kasi yung kanya pong driver nagsabi sa akin, Ma'am, alam niyo po ba kung magkano yung cost per injection once a month? 40,000 pesos po per injection once a month for 5 long years ang ginagawa po ng isang co-faculty ko. So, ang naging effect po sa kanya, bloated po yung buong katawan niya, yung mukha niya, manas-manas po. So, every single day, hindi po siya nakakapasok ng maayos sa school kasi po, kailangan niyang lagi magpahinga kasi yung naging effect sa kanyang katawan. So, lagi siyang absent, matanda na po siya tingnan, nag-mature po siya talaga. So, sabi ko, nagkaroon ako ng burden. Malay nyo, sabi ko, malay ko, makatouch din siya, makatouch ako ng buhay sa kanya. So, hindi lang kami ang makinabang sa product, maaring matouch ko rin yung buhay niya. So, nagkaroon po ako ng burden. So, sa faculty meeting po namin, usually po, makikinig lang kami dun sa dean namin habang nagmi-meeting. Pero nung time na yun, tinabihan ko po talaga siya sa upuan. Tapos, binigyan ko siya ng mga flyers. Sabi ko, Ma'am, ito mas mura kaysa dun sa ini-inject sa inyo. Pero, maaring makatulong sa inyo kasi ako natulungan po, yung buong family ko natulungan. Maliit lang siyang mahalaga, pero matutulungan talaga kayo. So, nung time po na yun, mataas pong kilay niya. Sabi niya, 40,000 per injection. Siguro at the back of her mind, sabi niya, 40,000 per injection. Tapos ito, mura lang daw, sabi ni Eileen. So, parang nakita ko sa mind niya, nagka-question siya. Pero ang sabi ko sa kanya, i-research niyo, ma'am. Katulad ng ginawa namin, i-research namin, ginoogle search namin. May internet na ngayon, ready yung information, yung lahat ng information tungkol sa product, nandyan, readily available sa internet. So, tingnan niyo po kung maaring makatulong sa inyo. So, ang ginawa po pala ng mag-asawa, ni-research nila sa internet. So, sabi nila, kinabukasan, hinanap nila ako, nasaan ba yan si Eileen? Tapos nung nakita nila ako, patingin nga ng gamot mo, pahiram nga ng gamot mo, sabi ganon. O sige na nga ma'am, pero 790 to at member's price kasi naawa pa ako sa kanya dahil co-faculty ko at gusto kong matulungan siya. So, 790. Tapos, nagugulat ako kasi every single day na lumilipas, weeks na lumilipas after 1 month, gumaganda siya. So, sabi ng mga co-faculty ko, aba ma'am, ang ganda-ganda nyo na ngayon. Tapos lagi na kayong pumapasok, hindi na kayo na-absent. Yun pa ang nangyari sa kanya. Tapos kinausap ko siya, sabi ko, ma'am, anong nangyari? Ininom nyo ba yung CMD? Ay, oo, sabi niya ganun. Ubus na nga eh. Sabi niya, naku Eileen nakachamba ang gamot mo, sabi sa akin, nakachamba. Hindi na raw siya nag-inject nung month na yun ng 40,000 per injection sa kanyang steroids. So sabi niya, another 1 bottle para
tingnan niya raw kung makachamba ulit next month. So sige, sabi ko, at 790 ulit kasi sobrang love kita ma'am. At 790 ulit, sige, member's price. So trinay niya po ulit after second month, sabi niya nakachamba daw ulit ang aking product. Sabi niya nakachamba ulit ang product mo. Ay gusto niya ulit mag-avail ng third bottle. Sabi ko, ay ma'am, business na to. Kailangan at 980 na. So on the spot, nagpa-member po siya para maka-discount. From then on until now, pag nakikita niya po ako, nakikita niya, parang angel pa ako sa mukha niya. Kasi po nakatulong ako. Imagine po, 40,000 per injection. Dati, pag may nagvi-visit sa amin, nagbibenta ng mga pearl, nasa tabi siya kasi nga expensive, ang mamahal po ng pearl. Nung minsan, dumalaw yung Muslim na nagbebenta ng mga necklaces na mga pearl, ang mamahal. Nagulat kaming lahat, siya na yung nasa gitna at lahat binili niya. Hinakot niya lahat kasi sabi niya dati sa sakit niya raw napupunta. Ngayon doon na raw sa mga gusto niya. So, napakaganda po ng ginawa ng product sa atin. So, yun lang po. Maraming salamat. So, ang galing talaga ng mga experience. Actually, marami tayong mga experience talaga magaganda sa paggamit ng ating mga HCI products. Pero alam mo, Dr. Eileen, meron ka pang i-share sa amin. Ano bang... Ayun, ang napapakinggan natin, Dr. Eileen Camba. Oo, actually, mahaba pa yung kwento niya kasi hindi lang yung health ang natulungan. Kasama po yung kabuhayan nila plus free travels local and international. Kaya sa mga tao na gustong magkaroon ng magandang negosyo, join us, connect to us. So, di ba? Okay, pinutol ko lang kasi kukulangin yung oras natin. Hello kay Ma'am Lina Ross, yung ating dealer dyan sa Candelaria, Quezon. Oo. So anyway, sa mga listeners, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang, idahil karamdaman, at kung mga taga-saan kayo, idahil karamdaman, at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. And of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. Ang CMD Bicol natin ay si Nurse Earl naman po ang taga-sagot po dyan. And of course, sa mga areas na walang CMD Center, pwede kami mag-ship sa inyo ng aming product. Mag-place kayo ng order doon sa cmdhealth.ph. Opo, we ship to you our products nationwide sa mga center na walang, sa mga areas na walang CMD Center. Hello kay Ma'am Rose Palmares. Okay. So, dito na tayo. Ang bilis ng oras. Oo, sa Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, at top St. Therese Family Drug Store. And of course, nagbaback up ulit tayo dyan sa CMD Center in Naga City. Every now and then, andyan ako sa inyo sa CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Opo, punta na lang kayo at mag-i-schedule ako ng event ko dyan. Magkaroon tayo ng free health consultation and health symposium sa Naga City uli. Medyo matagal-tagal ako bago mag-event uli dyan, okay? So, sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Jusel's Garden. Mga taga-Daet, malalapit na bayan sa Daet, avail your free health consultation at CMD Center in Daet. Timingan nyo lang mga 9 o'clock hanggang 11, then 1 p.m. to 4 p.m., ganyan. Punta lang po kayo dyan. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po, okay? May CMD Center tayo sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, Infront Tugus. Elementary School sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Ma'am Saunya Bibon, Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Ma'am Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga. Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Sa Salvice Pharmacy, Infront Labo District Hospital. Ma'am Helen Valenzuela, Infront Canoreco, Bato, Balane. Okay, Susan Correa Abais, Rusan's Transient House,
Purok 2, Lagon, sa dry goods section, malapit sa Three Sisters, Carinderia, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Yan, sa Camarines Sur. Yan, painom muna ng tubig, ha? CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dortory, Asplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. LNL Building, Bulalacao Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Sa Catanduanes, hanapin lang, Nabo Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes, care of Ma'am Salve Cabal. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes, Helen Toripalma, San Roque, Batu, Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes, Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang CMD Center at second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro, at top Fascas, Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion Baleno, Aida Amor Cirillo, Interior San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Anita Villanueva, Purok 5A, Bayumbon, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Kumadgad, Casillas, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibal General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Cristina Baldo, ACM Building, corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Richelle Aicardo, CMD Center, Barangay Adovis, Kasiguran, in front Kasiguran, Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Maricelia Masares, Purok 1, Baskaran, Daraga, Albay. Sa Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. Nancy Gavaria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi City. Sa First District of Balbay, Ma'am Cathy Credo. Second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Ma'am Michelle Biescas, CMD Stockist Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Marivic Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. At syempre yung aking office sa Legazpi City, CMD Office, Arnab Wellness Center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Taas tayo na in front LCC Supermarket. Nako, kakapusin tayo ng oras kaya yung iba hindi ko muna mababanggit. Oh, sorry muna. Okay, babanggitin ko kayo sa susunod na program. Yan, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi City. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Okay. Oo, Sonia Pereña, Purok 4, Common, Kamalig, Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro Daraga, Albay. And of course, Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Anding Asopardo, in front Buyuan Elementary School. Refugees Drugstore, Pantaw, Libon. Sardeñas Store, beside LBC, Ginubatan. CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dugnao, Ligao City. Lourdes Boreta, RBB Agribet Supply, Mercado Hobiliar, Albay. Ma'am Nora Napol, Ginubatan Public Market. Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkiruhan,
Legazpi City. Yan muna. Oo, yung iba nilaktawan muna natin kasi maubos yung ating oras. But of course, ulitin ko, mga taga 3rd District of Albay, kita-kits tayo dyan. July 4, 12:30. Diyan tayo sa Macdo in Ligao City. Kita-kits tayo. Ibababa natin ang promo ni Health Code International, yung ating 65 ml CMD, CBF at ang ating CR juice instead of 6+1. That will be 3+1 sa lahat ng mag-a-attend. Only for those na mag-a-attend. Okay? So, maraming salamat sa inyong lahat. Iwan ko uli ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-08. Ano na tuloy yung aking asa na ba yung aking ko? Anyway, nabanggit 09, ayun, ito, 0939-904-0717. Ako uli ang inyong lingkod, si Mami Linda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.